Hello everyone! Today we will be making a Filipino dessert called Puto cheese. Okay, let's start! Ito po yung mga ingredients natin. 4 tablespoon melted butter, triple cheddar cheese, this one. Cheese slice. Yeah, and then 1 can of evap milk. This one. 3 cups of flour, 6 eggs. We have vanilla extract and baking powder, 2 tablespoons, and then 2 cups of white sugar. Okay, and we also need our measuring spoon, and we need this container where we will put yung puto cheese, and then we need a hand mixer. Okay, this is all our ingredients here. Okay, so i-mix natin tong flour. Then sugar. Yan. Tapos 2 tablespoon ng baking powder. So ganyan siya. And then ipa-flat natin gamit yung bread knife. Oops. Yan. And isa pa. And 2. Yan. And then mix. And then after ma-mix yung dry ingredients, maglalagay na tayo ng egg, 1 by 1, habang ginagamit yung electric mixer. Kung wala kayong electric mixer, okay lang yung ito, ano ba tawag dito? Whisk? Yeah, okay lang, pero mahirap siya kasi basta mahirap siya para sa akin. So, ito na lang, mas madali. Okay, so maglalagay na tayo ng egg. Okay. 1. And then, i-mix natin siya. After ma-mix, dapat ganyan siya, like, na-mix talaga. Tapos, ilalagay na natin yung milk, evap milk. Yan, and then, ihalo ulit natin. Butter. Yan. Melted butter yan, guys. And then, mix it. And then, maglalagay tayo ng
vanilla extract, 2 teaspoon, 1, 2. Tapos, mix. And then, maglalagay ako ng 1 cup ng water. Pero dahan-dahan lang. Tapos, dapat hindi siya, yung consistency niya, dapat hindi din water din. So, hindi ko sure kung ilalagay ko lahat yung water. Pero, siguro half cup lang. I think okay na. Cheddar cheese. Ito optional lang to. Hindi siya kailangang ilagay, pero gusto ko nang lagyan. Wow. So, bahala kayo kung gaano kadami. Mas marami, mas okay. Mas cheesy. Mas Puto. cheesy. So, depende lang sa inyo kung gaano kadami. Ayan, ganyan mo muna. And then, mix ulit natin. Ayan, okay na siya. Ito yung finished butter. Butter. Diba? Butter, diba? Butter. Okay. Butter. Ito na yung gagawin nating puto. Puto? Puto cheese. Yes. Okay. Ilalagay na natin siya sa mold. So, gamit yung spoon, kuha lang kayo dito. Wait lang. So, dapat hindi siya puno. Ayan. At least meron siyang space. Okay. Ayan. Kasi tataas pa yan mamaya and may ilalagay pa tayo sa taas niya. So, dapat hindi siya masyadong puno. Ang gagamitin po natin is rice cooker para lutuin yung ating puto cheese. So, kailangan po yung rice cooker. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan, kailangan yung tubig nyo is nagbo-boil na siya. And then, saka natin ilagay yung ating puto. Of course, kailangan natin ng strainer. Make sure flat siya kasi minsan kung ano yung position ng mold, yun din yung itsura ng puto. Okay. So, kailangan niya siyang you maybe straight. you can put it there now or no? Mamaya, ilagay ko na. Okay. Yan, lagay na natin and then we will wait for 7 to 8 minutes. 7 to 8 minutes. Okay. After 8 minutes, ayan yung ating puto and then ilalagay po natin yung cheese on top. Ayan. And then, mga takpan po natin and let's just wait mga less than a minute para mag-melt lang ng konti yung cheese. Ayan, less than a minute. Ayan na po yung cheese. Pwede na po nating tanggalin. Wow, look! Perfect! Ayan, pagkatapos po nating tanggalin sa rice cooker, ayan, tanggalin natin sa mold. Luto na siya. Dapat hindi siya dumikit sa sa mold. Yan.